Dito na tayo? Shall we? Ayun! Ano nagagawa dyan? Inulan kami! Inulan kami! Ay, Saan bumisita? Ay, ikaw, hindi Ano ka ba yan? nagkakapotin ako. Oo nga, Makakawin ka. Dinalan kita. Hoy! Salamat ha. Baka pinahintay. Saan ka muna para di ka mabasa ng ulan? Oo nga. Naku, Suot mo yan. sira ako yan. Umiiyak na sa bahay, sira ako. Wala. Yan, kumukulong Ayan, na. kumukulong na lang. Thank you. Ma, thank you. Bakit ako, nanay? Ma naman pala yung tinawag. Hindi man lang be. Ma. Tinalo na agad ng ma. Ma, baon. nanay. Baon talaga yung kailangan ko din dito. Ay, medyo nagkakainitan na at Oo. nagkaka-bonding na dyan. Hindi nga namin ma-sure, hindi mapunta-punta dun eh. Lagi nabe-break. Hindi na maituloy. Ayan. Nagkakakiligan ng mga KatroPIE, pero oras na naman para sa isang masayang activity. Ay! At ito ay ang Tagumpie Dance Challenge with a twist. Ano yan, May twist? twist pala na Yan, gano'n. twist na yan. Tatawagin natin itong Tagumpie Rain Dance Challenge. Ay! Sasayaw lang tayo ng Tagumpie Dance with added difficulty habang may hawak na payong at suot na rainy day attire. Yan. Ah. So, meron tayong payong, kapote. May pa-rainy coat. Rainy Oo. coat? Gawa-gawa sa rainy coat. Rainy coat. Rainy coat. Kaya mga kapaykada, ready na ba kayo? Ready! Ready na kaming pawisan. Ay, step by step. Para Ituro makasabay yung muna mga KatroPIE natin. natin. Tuturo. Ano ba yun? Ikaw na, dancer ba? Yes. Take the lead. Ituturo ko pa si Sela. Okay, sa lahat po ng mga nasa bahay nila, nako, napakadali lang. Una pa, magbibilang lang tayo ng 1, 2, 3, 4, balikat, balikat, palakpak. Tapos, lakad kayo sa baha. Uy, may baha. Tornado. Tornado. Tapos, isa pa ulit. 1, 2, 3, 4, balikat, balikat, palakpak, baha, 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 tornado. Tornado. Tapos, Ayun. ito, hingi ka tulong, di ba? Help, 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 please. Hanging pie, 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 please. Kasi syempre nagutom na sila sa bahay. So, ayun lang siya. Ganun lang kadali mga katropa. And I think, ready na kayo. Kaya naman, music! 1, 2, 3, 4. Oh, si Zeno may papayo ka. Bakit may dumadating na